2016 nung una akong mag one shot Baguio. Wala pang video nun, pero merong konting litrato. Ibang klase ang pakiramdam, lalo na pagbago kasi kung iisipin mo, bisikleta lang mula Luneta hanggang Baguio. Yung dati naririnig mo lang sa kwento ng iba, tapos biglang ikaw rin nagawa mo na. Pero yun lang pala ang umpisa, kasi hindi lang 2 o 3 beses akong umakyat sa Baguio na gamit ng bisikleta. Nung tinignan ko sa Strava, mula 2016 hanggang 2022, 6 na beses na pala. Tapos nagkaroon ako ng matinding pagsubok sa kalusugan. Akala ko hindi ko na magagawang mag long ride tulad ditong one shot Baguio. Pero eto ako ngayon, susubukan ko uling mag one shot. Sa pagkakataong ito, solo. "7:30 ng gabi, nag-ride out na ako. Actually, late na ang alis ko niyan. Medyo hindi kasi 100% kung gusto ko bang ituloy ang one-shot Baguio ride na to. 5 PM pa dapat ang ride out ko. Pero ang tagal kong nakiramdam kung gusto ko talagang gawin to. 1 linggo kasi akong walang padjak. Ang huling padjak ko ay last Sunday pa, yung yaya ride sa Taktak. Pagkatapos nun, di pa ulit ako nakapag-bike kahit sa malapit. Bali eksakto 1 linggo, wala akong padjak. At para sa akin, ang kondisyon ko, kulang ako sa ensayo. Yeah, time check. 7:30 ng gabi. Siyempre, pagkagantong gabi ang ride out natin, alam niyo na, medyo malayo-layo na naman to. One shot Baguio tayo, mga kapot-pot. Inisip ko kung hindi ko itutuloy to, nadadagdagan na naman ng araw na wala akong padjak. At sigurado, maya-maya lang, magsisisi ako kung bakit hindi ako tumuloy. Nag-decide ako na lumarga pa rin kasi sayang naman yung preparasyon ginawa ko. Na-set up ko na yung bisikleta ko, na-impake ko na lahat ng kailangan kong gamit, naka-ready na rin pati susuotin kong damit. Natulog din ako maghapon para ready sa magdamag na padyakan. 4:30 pa lang ng hapon, nagbihis na ako. Nagdalawang isip talaga ako kung tutuloy ako. Inabot ako ng 7 PM kakaisip ko kung tutuloy ba ako. Sa huli, nang hinayang ako sa lahat ng preparasyong ginawa ko. Bahala na, yun na lang ang nasabi ko sa sarili ko. 226 kilometers ang biyahe natin from Marilao, Bulacan to Baguio. Karamihan ng patag, ang puro ahon lang pagdating natin sa Quezon Road. 7:45, Balagtas, Bulacan na tayo. At may nakasabay pa nga tayong siklistang pauwi na galing sa ride. Yun, shoutout sa inyo, mga master, idol. Sabay ko yung idol natin, no? Ingat, master. Sayang din inaya ako Team Apple Sir Noel hindi pwede, si Charles hindi pwede, si Doc pwede siya, kanina pang madaling araw sana. Si Batman, yun nga, may family matters. Next time na lang, antay kayo mga kapot-pot. 8:06, arko na tayo ng Malolos, Bulacan. Mahaba tong MacArthur Highway na to. Maayos-ayos naman ang kalsada rito, kaya kampante tayo sa MacArthur Highway. Nung nakaraan, bumiyahe tayo ng gabi dito nung nagmaliko, Pangasinan tayo. May konting parts na madilim pero manageable naman. Ang dami rin pating bagong establishment dito sa MacArthur Highway. Kaya nakadagdag din sa liwanag ng kalsada. Sa simulang part ng MacArthur Highway, maliwanag at maayos naman ang daan. Marami pa rin ako nakakasabay na sasakyan dahil hindi pa naman ganong kagabihan. May mga portion lang na merong konting ginagawa, pero generally, maayos na ang ruta papuntang norte. Pero habang paggabi ng paggabi at palayo ng palayo, mas kumukonti ang mga building, ang mga sasakyan at mga ilaw. Maya-maya makikita niyo ang itsura ng biyahe sa hating gabi, lalo na sa madaling araw. Malolos City Hall na tayo. Dito marami rin tao pag gabi. Mga nag-jogging, tapos may mga pagkain dyan, tambayan. Hindi na natin masyadong kita ngayon, madilim na. Pagka gantong nag-night ride, sa totoo lang minsan parang kala mo nasa stationary bike ka Parang yun at yun lang nakikita mo, ganyan diretsong kalsada. Unless mayroong mga malalaki establishment na mailaw. Nakakamiss din mag-night ride lalo nang maramihan. Yung kagaya dati. Well, sana next time makasama natin Team Apple tsaka mga ibang kapot-pot. Habang pumapadyak mag-isa, bigla ko naalala yung mga dati kong kasama. Medyo may kurot ng konti nung bigla kong naalala yung mga ride namin dati. Wala pang Team Apple noon, wala pang Ian How Vlog. Nakakalungkot lang na ang hirap ng maulit na mga ganong pagkakataon. Bawat isa may iba't iba ng pinagkakaabalahan. Ang hirap ng pagtagpuin ng mga schedule at may kanya-kanya na rin prioridad sa buhay. Tahimik ngayon dito Time check 8:48, arko na tayo ng Pampanga.
may kapot-pot tayo rito. Dito natin siya nakasabay sa San Simon. This block if you bail out of state, I might ride on that Greyhound. I just crashed up the Honda and head out. Left the scene. Yun o, sarap pag-bike siya, Pampanga. Standby kayo dyan mga kapot-pot. Magpapayaya ride tayo sa Pampanga. Time check, 9:37. 43 kilometers. Nandito na tayo sa Arco ng San Fernando. Mahaba-haba ang papadyakin natin ito sa dilim. Feeling ko ang liwanag na ito masisilayan na natin sa bandang Tarlac na. Habang paggabi ng paggabi, pakonti ng pakonti yung nakakasabay nating sasakyan sa kalsada. Pero hindi naman mauubos yan. Dito sa MacArthur Highway, 24 hours maraming makakasabay. 9:37, tawid tayo ng flyover Olongapogapan Road. Tapos hanap pa tayo 7-Eleven. First stopover natin para sa 50 kilometers. Yun, wala pa lang 7-Eleven. After ng flyover Alphamart meron. Dito muna tayo. Pero may siopaw ba sa Alphamart? 7-Eleven lang tayo. Next na lang. Putik, wala pa lang 7-Eleven agad paglampas ng flyover ah. Medyo malayo na yun napadyak natin. Yun, 7-Eleven 3 kilometers away from dun sa flyover. Ito ang first stop ko sa ride na to, sa 50 kilometer mark. Divide and conquer ang naging strategy ko para sa ride na to. 50 kilometers ng 50 kilometers kada break para mas mahaba ang makover habang madilim pa. Sinasamantala ko kasi na malayo ang marating at maiwasan ang sikat ng araw sa Tarlac at Pangasinan dahil mainit sa mga probinsyang yan pag inabot ka ng sikat ng araw. Nasa 176 kilometers pa hanggang SM Baguio. So another 50 ulit tayo. Sa 100, pahinga tayo ng isang ulit solid na pahinga. Pero dito, takbong relax lang tayo dahil mahaba pa naman. Sarap din ang panahon, malamig. Kaya masarap pumadyak. Ako lang ba nakakaramdam no? Ba't pagaling sa part na to, kahit mukha siyang palusong, parang ang bigat nga ang padyakan. Parang magnetic yung kalsadan to eh. False flat pala. Kaya mabigat yung padyakan. 1%, 2% na dire-diretso eh. At confirmed nga, pag tinignan mo ang elevation profile ng Angeles Tumabalacat sa Strava, makikita mo na may super banayad na ahon nga. Akala ko tuloy ang aga ko nalaspag. Merong bike lane dun sa kanan kaya lang madilim tsaka maligas-gas dun. Dito muna tayo sa main road. Total, konti naman sasakyan. Mas makinis dito. Tsaka mas maliwanag ang bahagya. Kasi daming ilaw sa taas Dito tayo sa SM Telebas Tagan. Time check 10:41. Pang 60 kilometers dito sa Angeles City, Pampanga. Pag dito ka sa Angeles, para kayo nasa Clark. Maganda ang bike lane. Ayun dire-diretso lang. Kaya dito stay tayo. Ang maganda sa bike lane dito, makinis din siya. Tsaka maliwanag. Hindi kagaya doon sa kabila, bago nito San Fernando, may mas maluwag yung bike lane kaya lang madilim. (10:58) 66 kilometers. Nasa Clark na tayo. Kaya sa kaliwa, medyo madilim lang, hindi kita yung Dito hindi sigurado kung pure gold talaga yan pero pure gold daw yan Buhay na buhay dito. Ang daming tao sa dao. (11:15) Mabalacat na tayo. 72 kilometers hanggang dito. So 28 kilometers pa bago tayo magpahinga ulit ng 100 kilometers. Bandang Tarlac na yan. Pag dito papuntang Pampang Tarlac,
Medyo maganda takbo natin dito kasi medyo banayad na palusong to eh. Actually hanggang pagkatapos ng Bambang Bridge, banayad na lusong yan. So medyo magaan-gaan ang takbo natin. Medyo nakaka-relax din tayo. Hindi kagaya kanina sa San Fernando tsaka Angeles, 1%, 2% na mahaba. Yun, 11:26, 76 kilometers, Bambang Bridge na tayo. Diretso na lang tayo, hindi naman tayo makapag-selfie dahil madilim. Hindi ako makikita. Patay yung dito sana ako mag-selfie sa may Love Bamban, kaya lang walang ilaw. Yun lang, medyo madilim pala rito after ng bridge. Buti malakas yung ilaw natin. Sarap ang takbo natin after ng Bambang Bridge. Makinis yung kalsada, tsaka konti sasakyan. Medyo madilim nga lang ng konti, pero konti lang naman kung may ilaw ka na maayos. Nothing to worry. Sarap mag-bike. Alaga sa pakondisyon yung bike natin. Kaya kayo mga kapot, pag bago mag-ride, huwag kalimutan yung pakondisyon ng bike. Sarap mag-bike shop. Meron sa Quezon City, meron din sa Pampanga. Maganda takbo, garantisado sa long ride. Yan ang itsura ng ating gabi sa Tarlac. 11:37. Pero hindi naman lahat ganyan kadidilim. Meron din mga maliwanag tulad yan, no? Kahit maluwag na ang kalsada habang lumalalim ang gabi, sa gilid pa rin ako ng kalsada nakapwesto. Meron pa rin kasing mabibilis na sasakyang dumadaan, kadalasan malalaking truck at bus pa. Kaya importante rin na may ilaw ka sa likod. At sa akin, para added visibility, meron akong reflector sa katawan at sa likod ng bisikleta. 11:40. 82 kilometers, Kapas Tarlac na tayo. Kapas Public Market. Alas 12 na, nakaka 90 kilometers na tayo. Last 10 kilometers para mag 100. Pahinga ulit tayo, kain tayo ng mabigat-bigat. Wala masyadong ano rito ah, ilaw-ilaw. I mean, walang establishment. Pero okay lang, 7 kilometers away pa naman bago mag 100 kilometers. Pero ang lamig. Ang lamig dito sa Tarlac. Hanggang ko yung kilaw eh. $12 ng hating gabi. Ganito yung tsura. Mag-selfie sana ako, kaya lang madilim. Saka wala masadala ng ano, ng bisikleta. Kaya mo na, next time na lang. 12:21, Hacienda Luisita na tayo. 97 kilometers pa lang dito. Pero pa 3 kilometers bago tayo magpahinga. Natitempt na ako mag 7-Eleven. Ayan, may nakikita ako, baka mamaya kasi pag ilampasan natin yan, baka mamaya malayo pa yung kasunod. Ayun no, okay lang din, walang lamesa sa labas. Yung sinasabi ko. Dito ang pang 100 kilometers natin, dilim oh. Bale, tansya ko na ang bandang unahan, may mga makikita na tayong kainan dyan. Kahit di na 7-Eleven pala, yung mga 24 hours na karinderya. 12:28, 100 kilometers hanggang dito. Tarlac City pa rin to. Yun pala, may 7-Eleven. Nakakita ako ng 7-Eleven na may nag-iisang lamesa sa labas. May nakatayong tricycle driver, pero mukhang hindi niya naman gagamitin ang lamesa. Kaya inisip ko, pwede ako dun kumain at tumidli pa ng dalian. Na-tsempohan kong 7-Eleven. Walang upuan sa labas. Actually meron, kaya lang naunahan ako isang grupo nun. Eh baka masaktan ko lang sila. Hingi na lang akong karton sa loob. Pangsapin ko, dito na lang muna ako sa gilid. Solve na sana ako dito sa lapag. Nakalatag na ako ng karton at pwede na rin akong dyan na magpahinga. Dahil pang 100 kilometers ko na yan, bala ko ng 1 oras na pahinga sana para makarecover at marelax ang hita ko.
Kaya lang maya-maya napansin ko ang dami palang insekto sa lapag. As in ang dami. Parang mga garapata na nagsisimula ng gumapang sa karton. Napurnada tuloy yung pahinga ko at tinuloy ko na lang ang pagpadyak. Hindi ako nakapagpahinga rin sa 7-Eleven. Ang dami mga insekto, parang may pulgas pa yata. Hanap ako ng ibang papahingahan. Diretso lang siguro natin, mamaya na tayo magpahinga sa 150. Total malamig naman. Samantalahin natin. Ang lamig talaga. Gusto ko nang mag-jacket sana eh. Pero mamaya konti, tansyahin natin, kaya pa naman. SM Tarlac na tayo. Hindi lang masyado makita at madilim. Patahimik na ng patahimik ah. Pakundi na pakundi yung kasabay natin. Pero okay lang, maya't maya naman may sumusulpot eh. Na tricycle. Yan, motor. Minsan may mga part na sobrang dilim. Binubuksan natin todo yung ilaw natin. Kasi halos wala ka talaga makita. Malungkot na rito ha. Wala na tayo masyado nakikitang bukas na establishment, convenience store, tindahan. Wala na. Isang diretsong kalsada na lang. Buti nakapaagmerian na tayo sa 7-Eleven kanina sa 100 kilometers. Ngayon naka 110 na tayo. Sulong-sulong natin kalsada. $120 na madaling araw. Tapos na yung Tarlac City. Herona Tarlac. At tayo makita sa gilid. Pero malawak na bukirin na yan. Kabila pabrika. Pag tinignan mo sa street view ng Google Maps ang current location ko, eto yung spot na yan sa Herona Tarlac. Talagang wala kang makikitang bahay at mga tindahan sa paligid. Ang ilang-ilang streetlights lang. Ito naman tayo sa halos walang makita. Isang mahabang kalsada lang yun. Saka mga konting-konting ilaw. Paminsan-minsan may mga sasakyan na nagliliwanag. Pero mas mahaba yung madilim lang. $109 kilometers daw hanggang Baguio. Kundi na lang, 250 na lang yan. Madilim lang, di natin kita, pero ayun yung I love Herona. Habang papalayo ng papalayo, nagiging mas lalong nakakatakot ang daan. Minsan parang kung ano-ano na yung nakikita ko. Hindi ko na lang pinapansin. Diretso lang ang tingin ko sa kalsada kung saan tumatama yung ilaw ko. Hindi ko na lang masyadong nililingon yung paligid. Baka kung ano pang makita ko. Oy, paniki na. 151. 121 kilometers. Paniki Tarlac. Hindi tama kapag selfie, madilim. Ayoko rin namin turon. Nakatakot eh. Ang dilim. Nakakakilabot talaga sa part na to. Ang lamig pa man din ng panahon. Mas lalo akong kinakabahan kapag nararamdaman ko yung ihip ng hangin sa balat ko. Maya't maya sinasabi ko sa sarili ko, sana may dumaang sasakyan, sana may mga bahay na. Minsan yung mga road signs na puti sa gilid, parang nag-iiba ang itsura. Nakakapanindig balahibo talaga. Yun, nakatikim na ng liwanag. Paniki General Hospital. Tapos malamang dilim na naman to. Isang mahabang dilim na naman. Ayun no. Yun lang ang disadvantage kapag gabi ka tumitira. Dahil syempre yung mga arko, hindi ka makapag-selfie. Tulad dito sa vlog, di natin mapakita. Pero ang advantage na naman, syempre walang araw. Walang araw nga naman. I mean, hindi ka bilad sa araw. Mas malayo mararating mo. Mas mabilis ang pacing. Uy, may buwan pala. Nailaw tayo kahit na paano. Thank you Lord. Ayun no, may 7-Eleven na maayos.
may upuan sa labas, kaya lang yung momentum natin nandito. Mamaya na tayo magpapahinga. 125 kilometers pa lang eh. Sa 150 na tayo magpahinga. Isang one time big time na pahinga. Makaidlip. Dito hindi mo na alam kung nasaan ka eh. Puro ganito lang nakikita mo, kalsada tsaka yung gilid na yan, no? Kung tumingin sa gilid, wala ko nakikita ko mga puno at saka mga bukid. Sa camera di na mapakita eh. Pero ganyan lang view natin. Bigla akong kinilabutan. Sa di kalayuan may nakita akong parang taong nakaupo sa gilid ng kalsada. Sa isip ko namamalikmata na naman ako. Habang papalapit ng papalapit, mas lalong kumukurting tao talaga yung nasa gilid. Hayop na yan. May tao nga. Pagdaan ko sa kanya, nakatingin din siya sa akin. Mas lalong kumabog ang dibdib ko. Hindi ko alam kung tao ba talaga yung nakita ko. Ay, salamat. Nagpapalap na ulit. Kinakabahan ako kanina eh. Nag-iba na yung kulay ng ilaw ko eh. Hindi na siya yung fully charged eh. Nagkulay dilaw na siya eh. Kanina blue yan eh, nung fully charged pa eh. Takot pa ako kanina. May nakita akong tao dun sa gilid ng kalsada. 224, pungkada na tayo. 132 kilometers na yan. So, another 18, pahinga na tayo. Pungkada public market. 243 San Manuel. 138 kilometers, halos wala rin makita. $254 gagi. Nabipikit-pikit na ako ah. Antok, kailangan natin magpahinga talaga. Makaidlip. Iski mga isang oras siguro. Kailangan oras, ang oras na idlip. Ang next stop natin sa Rosales, Pangasinan na. 8 kilometers na lang bago mag 150. Nakaka 142 na tayo eh. Putik na yan, nasa gitna ako ng dilim. Kanina ko pa gusto sana huminto. Tuyo na yung labi ko, gusto ko minom, di ako makahinto. Namayang konti pag maliwanag. Takot din ako eh. Yo, Pangasinan, yes! Kitang-kita, walang daya. Kahit sa dilim, kitang-kita pa rin. 148 kilometers. Bandang una, nagpapahinga na tayo. 3:10 ng madaling araw. Welcome to Pangasinan. Anak na lasi, sabi ng lola ko. Taga Pangasinan nga pala ang lola ko sa mother side. Shoutout sa'yo na dyan sa langit. Miss ka na namin. Ay, salamat, maliwanag. Pagpasok ng Pangasinan. Kanina doon sa dilim medyo nakakatakot din eh. Kahit alas 3 na madaling araw. Siyempre, mag-isa ka lang doon. Nandalang ng sasakyan. Ang dilim pa. Ito ang 150 na natin. May maayos na kainan eh. Tsaka pahingahan. Makapag-CR rin. Ilang gulay, te? Ay, ito. Meron okra pala. Okra. Isang manok, tsaka isang Ayun, okra. talong. Ayun, talong lang. Ayun, talong. Talong, tsaka manok. Manok. Isang kanin. Maayos yung pahingahan natin. Saka makapagpahinga ako na maayos dito. Hindi pa mag-aalala doon sa bike. Antok ako. Laking pasalamat ko talaga na maayos yung nahintuan kong kainan sa Rosales, Pangasinan. Ay, thank you Lord. Meron tayo maayos na kainan. Maayos itong nahintuan ko dahil hindi ko na rin kailangan problemahin ng bike habang umiidlip ako. Dahil may 3 tinderang nakabantay na naging followers ko pa nga. Shoutout sa inyo mga ate. Maraming salamat. 78 kilometers na lang. Nangyayas ang Baguio. So game plan, another 50 kilometers. Saan yun? Rosario siguro yun. Tama, Rosario La Union. 50 kilometers hanggang doon sa may 7-Eleven. Tapos yung remaining via Quezon Road. Kung 3:36, tayo na tayo hanggang 4 AM siguro o 4:30. Tapos mga 7 AM nasa baba tayo. Rosario La Union. Tapos mga tanghalin tapat. Estimate natin mga 12 ng tanghali. Baguio na. Tapos diretso lang tayo sa bus station. Uwi na. Idlip muna tayo para maka-recharge. So mamaya pag-gising kape para meron tayong energy.
Dahil nagpahinga ako at nakaidlip, nag-cool down na rin ang katawan ko. At nagising ako sa lamig. Nagsuot na ako ng windbreaker, nagkape at nagready na ulit para tirahin ang natitirang 78 kilometers papuntang Baguio. Yun, 4:39 na. Rosales, Pangasinan na tayo. SM Rosales. Ang lamig, grabe. Napasuot na ako ng windbreaker. Hindi ko kaya yung lamig. Nagpahinga pa ako kanina. Tsaka tignan yung mga tao, lahat naka-jacket oh. Parang ang lamig talaga. Diretso lang tayo dito sa MacArthur Highway. Nung nakaraan, nag-ride ako sa Maliko, Pangasinan. Diyan, kumanan ako dyan sa may McDo, papuntang Tayug, dyan sa kanan. Yun o, Villasis, Pangasinan. 4:46 ng umaga. 151 kilometers hanggang dito. Hey, Urdaneta, 167 kilometers. 157 kilometers. Ano to? Parang ngayon ko lang to napansin Nandiyan na ba yan nung dating nagano kami? One Shot Baguio. Ito pala ay ang Urdaneta Philippines Temple na templo ng Church of Jesus Christ of Latter-day. 2023 na kompleto ang construction nito. Kaya pala hindi ko pa siya nakita nung huling nag-one shot Baguio ko nung 2022. Yun no, sarap. Alas 5 ng umaga, nasa SM Urdaneta na tayo. Dati pag nag-one shot Baguio kami, tanghali dito, ang init. Grabe, ang hirap dito. .540, Binalonan, Pangasinan na tayo. Ang dilim pala rito. Wala na makita kahit ano. McDonald's sa Jollibee. Kita ba yung buwan? Ang ganda, ang laki. Ano na, 5:56 na umaga. Ang dilim pa. Tsaka hindi pa nawawala yung buwan. Hindi ko na alam kung nasan tayo. Ang dilim kasi. Binalonan pa ba to? Sa pagpasok ng Binalonan, puro dilim Ganda ng buwan. Sana makapture sa GoPro. Ay, thank you Lord. Maliwanag na. At kitang-kita na yung buwan, Sana makita sa GoPro. Ang ganda. Naroon na tayo, Pasurubio. 6:11 AM. 177 kilometers. Naman ako, nabibigit-bigit naman yung 19 kilometers pa hanggang Rosario daw yun. Sa may 7-Eleven doon, papahinga ulit tayo, trip ulit para makabuelo bago umahon. Kasi ako na yun pagkatapos yun. Uy, wow! Yan na yung mga bundok. What a beautiful! Good morning, thank you Lord. .36 180 kilometers, season Pangasinan na tayo. Makapag-selfie rin. Wow! Yan, nakita ko yung mga bundok. Bigla ako napagod. Bumagal, sobrang takbo ko. Gusto kong pahinga muna talaga. Magkapang tayong konti pa, 15 kilometers hanggang Rosario, tapos pahinga tayo. Iglit. Oh, pagod na agad, di pa man di umahon. Kailangan na lang magpahinga. Kaya ako nabina. Ano tayo? Gel muna tayo para may instant energy.
talaga ako. Bumalik po sipa ako. Kaya sa Kauringan, Sison, Pangasinan. Pangat ba to? Ang bigat eh. Pag tinignan mo sa Strava, paangat nga talaga yung mula po sa Rubio papuntang Sison, Pangasinan. Banayad na sobrang kunat. Kaya kahit laspag ka na, mas malalaspag ka pa. Ito ang mahirap ito sa Baguio ride. Tingnan muna sa patag. Tapos siya ka papaahugin. Ang mahaba. 190 kilometers. Hanggang dito. Soft light falls on quiet sand. You almost leaned in. Shadows move, skin to skin. Something unspoken. Will you let me in? You and I will always have that one night. Come morning light, we'll always have that sunrise. We'll always have that sunrise. Yun, nakarating din sa Shell 7-Eleven. Makapagpahinga na tayo. Tapos akyat. Sana may upuan dito. Ayun, meron. Siopaw na naman tayo. Bali, okay lang. Nagkanin naman tayo kanina eh. Tsaka marami na mga kainan sa taas. So, balik siopaw tayo. Ito na nga ang plano. Kumain at magpahinga dito sa 7-Eleven Rosario. Tapos matulog ng konti para makabawi. Naka-almost 200 kilometers na kasi tayo. At ramdam ko na talaga ang pagod at puyat. Pagkatapos nito, puro ahon lang gagawin natin sa Cannon Road. Sa labas na ako pumwesto para umidlip. Para mabantayan ko na rin ang bisikleta. Medyo hindi lang maganda ang pagkakapwesto ko dahil nung mga oras na yon, sumikat na ang araw. At doon nakatutok kung saan ako dapat matutulog. Pero pinatos ko na rin. Kailangan ko talaga magpahinga na maayos bago umakyat ng Cannon. Okay, time check, 9:09. Sarap ng pahinga ko ron, nakaidlip pa ako. Tagal. Isang oras yata. Isang oras ba kalating oras? Sa alas 9 na, 9:09. 200 papuntang paakyat ng Baguio. Dito sa kaliwa, Marcos Highway. Dito tayo sa Cannon Road. Kung di ako nagkakamali, mas mahaba ng 10 kilometers pag ng Marcos Highway ka. Para sa akin, mas madali ang Cannon Road. Ang mahirap kasi rin sa Marcos Highway, dire-diretsyong akyat siya. Tsaka yun nga, mas mahaba ng 10 kilometers. Dito sa Cannon Road, ano to, may mga rolling hills pa rito. Ang pinakamahirap na part lang dito yung after ng Lion's Head. 7 kilometers sa dire-diretsyong ahon. Ano na, arko muna ng Benguet. Welcome to Benguet, 9:20. Tapos yan, lusong muna yan eh. Kaya yan, gusto ko sa Cannon may mga lusong-lusong pa eh. Hindi ka dire-diretso yung ahon eh. Yun, Kampuan. Gapang-gapang lang tayo. 26 kilometers eh, puro ahon. Tsaka bukod sa gapang, pasyal na tayo dito syempre. Kailangan natin mag-sightseeing, picture taking, drone. Dahil maraming magandang view dito sa Cannon Road.
Ayun, no? Ang dami natin bundok na tatawirin. Aakyatin. Saktong 200 kilometers to Benguet. Medyo banabanayad pa rito. Relax lang. Pero naspag na rin talaga ako. Naka 200 doon na tayo eh. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by. Konti na lang. Lutik na yan. Hirapan ako sa part na yun. Rough road, sabitin pa ako sa Elf. Tagalan na ito, hindi pa matapos. Nagapang lang tayo. Ito yung mga kilometrong matagal gumalaw eh. 204 kilometers. Ang tagal niya bago mag 205. Naspag na ako. Nabot pa tayong tanghali, 10:35. Camp 3 na. Isa-isa lang. Uy. Hop, picture tayo dito. May nakiki-hitchhike. Hello. Hingal na si Ian How. Tatagalan tayo nito, sigurado. Pero okay lang, pasyal-pasyal naman tayo eh. Pahinga muna tayo, bahangin muna. Let's pag si Ian How. 26 kilometers pa hanggang sa Victory Liner. Haba yung 26 kilometers na yan. Buti ka na, bakit yun? Pagtitignan mo parang di na magano'ng kataas. Pag ginawa mo, hingalaw. Tukod. Ay, salamat, recovery. Grabe. Nanibago ako dito sa akin ng road ah. Ang dami ko ng pahinga dito pa lang. Dati konti pa lang pahinga ko rito eh. Ngayon dumami na. Ay, Lusong. Pagod. Medyo sisir ko ng konti ah. Dapat pala yung MTB din nila ko mas malaki gearing. Kapos ang gearing nito eh. Pagka matindi yung ahon, hirap, laglag to ka ako. Yung kainan, gusto ko na kumain. 11:22 na eh.
Pwede na mag-lunch. Parang baka ng energy. Gutom na ako. It's too bad you had to leave. Please come back now, baby. Where were we? Said you changed and a lot. Got the memory still popping up. Show me your heart, show your mind. You go first, I will whine. You're my soul, my heart, my beautiful. You're my first, my last. Puti, kinabot na ako ng tanghaling tapat. Kailangan ko ng mananghalian ulit, makapagpahinga ulit. Kailangan ko magpahinga, makabuelo ulit. Init! Pahinga muna tayo rito. Meron masasandalang puno. Kanina doon may mga lilim, kaya lang diretso bangin. Mahirap na. I'm a traveling spirit, I've seen many shores. From the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. I have learned that no one else can carry this load. Naripa na tayong tubig. Kahit bigyan mo lang ng tubig sana. Ay, dito kayo mineral. May kainan dito malapit. Ito na. Ay, salamat. Malakatalag ako kainan. .1 kilometers na lang hanggang Lion's Head. Mukhang hanggang doon na lang muna papadyakin ko. Tapos pinagbabawal na tiknik na hanggang sa sakaya ng bus. Yes, pag na ako, hindi na kaya. Yun, 12:52. Naka-lunch na, nakapagpahinga na rin. Nakapagbawas na rin sa mga loob. Medyo gumana pa karamdam natin. 9.1 kilometers. Dalawat kalahating oras. Sakit sa balat ng init ng araw. Ramdam ko sa likod ko. I was old, I was young, I was sitting in the sun. I was tired of the run, I was done. Life was great, life was hard, in a way an awful card. You can't win the losing hand. But the rain stopped falling and the line on the floor was crossed. And the pain I'd been feeling washed away to return another day. I was cold,
I was bold. I had fragmented my soul into pieces, contradicting themselves. Perhaps it is as it is, how the world is the mess, means that every heart and soul needs to be whole. And the road signs keep changing as the road stretches out ahead. And the mood keeps on changing. All I wanna do is lie down in bed. Bye-bye. 4.5 kilometers na lang, Lion's Head. Lapit na matapos paghirap natin. Na po sila. Laspag na ako kanina eh. Ramdam namin. Ayun, Dondon and Beach. Hello po. Ingat kayo sa mga camping nyo. Ingat po, Master Lodi. Ingat din sa pagbabike, Master, ha? Ano, pag may mga gantong ahon, no? Hindi ko ba kompleto. Bago matapos, napapatukod ako. Ayun lang, yung kakapiranggot na lang. Natukod pa. Ayun, Camp 6. Konting lusong tapos may isang matinding ahon to. Ayun muna tayo sa pagpasok ng Camp 6. Ang ahon eh. Camp 6 Bridge, ahon. Katanghali ang tapat nang makarating ako sa Camp 6 Bridge. Mahabang ahon pa naman ang kasunod nun. Doble hirap ang naranasan ko dito dahil umaahon ako ng tirikang araw. Lumipat ako sa kabilang side para kahit paano ay mapadaan sa lilim. Pero maiksing part lang yun. Maya-maya, bilag ulit sa araw habang umaahon papunta sa tunnel. Pero pagdating sa tunnel, patitikimin naman tayo ng konting recovery bago yung huling stretch ng ahon hanggang Lion's Head. Malapit na tayo sa Lion's Head. Isang matinding bigay na to. Dire-diretso. Konting-konti na lang pa Lion's Head. At ako'y laspag na talaga. Habang papalapit sa Lion's Head, nangingilid na naman ang luha ko. Hindi ko mapigilang maiyak dahil hindi ako makapaniwalang andito na naman ako. Wala akong ibang masabi sa isip ko, kundi thank you Lord, thank you Lord. Salamat at napagkalooban pa rin ako ng lakas ng katawan para magbike ulit papuntang Baguio. Pinigil ko na lang ang pag-iyak dahil ang hirap magpunas ng luha habang umaahon. Baka mamaya sumemplang pa ako. Masagi ng sasakyan, magkita agad kami ni Lord. Kaya nag-focus na lang ako sa magpadyak at binuhos lahat ng natitirang lakas ko sa natitirang ilang metro hanggat marating ang Lion's Head. Ayun na, yung Lion's Head. Kita ko na yung ulo. Para ako masisiraan ng ulo sa tuwa. Hindi ko alam kung tatawa ko o iiyak. Konti-konti na lang.
Ayan na siya oh. Kita niyo yung dilaw na yan. Yeah. Mga 500 meters. Isang siko na lang yan. Ando na tayo. Thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord. Ito na yung final siko. Pagliko natin dyan, lion set na yan. Lion set na. Yan na yun. Konting sipa na lang at mararating ko na ulit ang ulo ng leon. Hindi talaga ako makapaniwalang andito ulit ako at patuloy na umaahon. Habang papalapit ng papalapit, naaalala ko yung mga unang beses na umakyat ako dito. Gusto kong umiyak kaya lang kailangan kong kunan ng drone tong eksena na to. Tsaka nakakahiya ang daming tao. Pero humahagulgol sa tuwa ang puso at isipan ko. Nung nasa harap ko na ang Lion's Head, naalala ko yung pinakaunang beses na umakit ako rito. Pati na rin yung mga sumunod na pagkakataon. Sa kabila ng mga pagsubok na nagdaan ng nakaraang taon, akala ko hindi ko na ulit magagawa ang ganito. Pero andito pa rin tayo at patuloy na umaahon. Maraming salamat sa Diyos. Maraming salamat sa inyong mga kapotpot. At sa wakas, andito na ulit ako.